Yo, Kenny, ito yung yan. Oh. Ano nga sabi mo, ngayon yung mag-abroad na ako na? Ako masanting, banto may bawas na rin kalat-kalat Kenny. Mo. Ang kalat yun. May tong ka po. Yan yaya ako, lumul na ako. Welcome back to Hombak keng kaya katamon channel na. So ngayon nga doon ba, man-interview tamon tao tungkol keng kaya. Kananong opinion do? Yan yung palakutan na kayo ng balen. Ay na yun eh. Sakto, may palabas siya. Ano nga sabi mo? Yan yung mag-Japan ta na. Mingat. Okay na ita. Wala ka man lang message ka na ako. Ang message ko, sana natupad mo na yung pangarap mo. Bye. Ano ka lang nga, Choy? Ay, mga pasluaban ko Kenny. Chinese ship naman yun. I interview you. It's okay. What you say me now, go to Japan. Me only one day here in Pampanga. Also. What you talk? What you say to me? Yes. Sige, bye-bye. Iyan. Anong masasabi mo, Ching? Nyek. Wala naman masasabi to eh. Wala naman eh. Ayan, no, puros lang siyang tao ah. Ano masasabi mo, Pei? Ngayon palis na ako dito. Kiss mo muna si tita. Oh, di ba? Ututuwi mi eh. Palis na si tito. Go to fly. And then bye-bye. Ako naman, Choy, ng panyabyan mo. Ay, kaputay. Hoy, kaya mo ko ames. Ay, damburge. Nananda kang imis. Andiyan ngayon na kami babalik eh. Sa ita na ba, puros lang makatats din karalas sinabi na. Siguro ba, kasi matsura na ako, anya makantala pa yung nyabi na ba. Amo na ba, magpasanting katapang lalaki ba, yung tama ng interview ulit. Kala nyo kung sino, no? Ako lang naman to. Si Burgie the Great, di Mamangan Blade. Mga sabing kain eh, itang kung nano nang malyari after 3 years po, to kabud na mo ating mawawala. Kaya kami mga nyan eh, bab. Kaya siyempre, kailangan kutangan tayo mama kung nano itang huling abilin na anak ko. Wala ko lang mamate. Nano mo mate man, nano mang message mo na ako, yan pala ko na ako bukas. Message ko kaya katong itandanan mo. Maroking mag-abroad. Kasi bisa ka rin bumanintunan eh. Bisa ka makasawak king sarili mo, king pamilya, makanyan. Panabiling ko mo kaya ka, mo kakalingwan yung pa mag-workship. May kakalingwan nga pong gino. Sige. Aras mo kayong Japan, mag-workship ka. Iting mo munang utos, iting mo na mong daptan. Baka nito ay nakapaboren, kagaganakan. Lagi kang manalangin kayo. At saka anak ko, masaya ako. Anak ko, Amis daw ka, makanyan man ano. Amis mo ko ma. Hanggang matuwan ako. Mga ka pa. Aling ko, mga ganak ko. Amis daw, siyempre, tangkalo ko naman manintunang tayo eh. Pero, sabi ko natin kaya ka, nakaman, ito na kung tigaganakan balo ko, nakapaboran nga akong ginutong. Mumupaboran yung pamagsamba, pamag-worship. Masakit ka niyan, alin ako tuloy. Wala ka mga Ito mo gaganakan ko kaya kakaroon po, paboran mo yung sarili mo. Kaya pamakan, balo na ka, matipid ka. Hindi ko eh, mama. Mo titipiran yung sarili mo anak ko, mag-vitamin ka, matutod ka yung gustong pamalutod. Makipag-obra ka rin sa masnan mo. Lalo mo na marealwan nasyon, tala ka ugali. Makibagi ka, makiabe ka. Glammy Chinese King Kong Kong Korang Kong na. Wala yun, jam Chinese ergo, biasa yung makiabe, bahal nakatamo tuwan. Biasa yung makiabe, biasa yung makibagi. Sabi ko kaya katong, ang pabre sarili mo, ingatan nawa na kanyang Diyos. At amis daw ka. Domo, arigatou gozaimashita. So yan na ba, pasageta na rin gamit namin. Yung kakatamon trolley na ba? Trolley ba yung house kaya na? Ayan o, sasa OFW ta na. Ilagay yung backpack. Yung jacket mo ilagay sa tren. Yung backpack diretso na dito. Sombrero. Wala po yan. Wala pa yan. Accessories lang po yan. Okay. Tanda lang po minsan. Tanda lang po daw ng pagmamahalan nila ng mag-asawa. Mr. Laksan po? Opo. Sir, laptops, gadgets, batteries wala? Wala po, ma'am. Any kinds of clean products wala? Wala po. Thank you po. Basta 31539 So yan ba, magpalugtaan na ba?
lang to sa taas. Pwede sir. Officer Limuel Leiva. Our flying time of Vegas is approximately 4 hours and we shall be cruising at an altitude of 35,000 feet. We shall now be showing you the safety features of this aircraft, the Airbus 321, in accordance with Philippine Civil Aviation regulations. Thank you. Vikings. Ayun, chuta na babo na ba. Pumersaya pa yan ng gagang babo. Bayo mag-idle. Ayan. Ayan yung buong Manila, oh. Nakakatya ba? Nakakatya. Manila yan ba yan? Okay. Palawak na ba? Dito kaya na ito. Ay, ano ito ngayon ta? Ngayon. Maraming ngayon ta na ba? Ayan na ba, mga nanyap pala yung kain banyo ng aeroplano ay. Curry. Curry. Sa inyo, sir. Ako rin po, Chicken curry with sausage. carry na lang po. Curry. Sa inyo, Ako sir. din, ako din. Parehas dito. Carry. Curry. Stephen Curry. Stephen chicken curry. Pasensya na po, chopsticks lang po ang meron. Thank you po. So yan na ba, libre foods na yan. Mga tamo pa. Itadakimasu. No, sir. Ang sasabihan na ito na Ebab. So yan na Ebab, muna pa mo. Akakita ng resulta na halika may garal masaleseng Japanese language. Ay mo nalang intindihan din tao Kenny. Ali basta-basta pala. Yan lang utos kaya mo lang intindihan. Ayuzaimasu, doso, ayuzaimasu, doso, ado. Nang pamanyab yan ba? Busit siya ba ping banyo kening kay, kening Japan. Yung balo nung pipindutan na rin para mo mag-flash, miniko pa mo ha mo. Naana ni kaya nga i-flash ni. Siguro Timmy Jane eh. Hindi, na rin eh. Ay, makanyan kening Japan. Bahala lang. Ayan na Ebab, atin lang binyakan na ako libre yaman ni King Airport na. May nakit na akong tinapin ng ating pansit canton o nano yata yun. Spaghetti ay ni. Spaghetti yata. Pero balam lang pang manyaman na Ebab. Bali ining mo muna akong kanan kining Japan na Ebab. Pag kuha na kami kay mag-check-in na kami ay.
Ado ako ng tao, pero may itong room. Bap ne, partner tayo si Arnel. Check-in na ako pa. 4:13. Kening Narita Airport. Hotero. Ayan sir oh, may gaan pala tayo eh. May TV pa. May FPG ba dyan? Hindi ko alam. Ay, isusi. Yung susi sir, kunin mo. Baka malak tayo dito. So ito na ba, magpainawata mo pa na. Kunin mo nga muna pa. Ay, nabalong ka eh. Oh, ganun yun sir. Ay, susi tama na ba, painawata pa. Siguro kasi makabakabang biyahe pang ginawa tama na, pati nga hapon na. So ito, hanggang kanina pa.